pumunta sa therapist kasi yung na-spray yung aura ko 1 month ago. Pero hindi naman, kumbaga yung pain niya is bearable naman. So, hindi ko naiintindihan. Pero, pag siya nalalamigan or nababasa yung tubig kapag naglalaba ako, sumasakit kaya. Samahan mo ulit ako sa aking ilot vlog. Last step lang ako mga viewers guys. So, ano na yun? At kung ikaw hindi ka pala nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe. Tap the notification bell and subscribe and share. Thank you. See you there. Dito na po tayo sa pahigupan. So, located po siya sa General Trias Memorial School Elementary. So, pasok na tayo. Kuya? Bumabalik kami. Kasi, pinost ko po yun sa YouTube ko. Hello po ate. Okay. Ang dami nagtatanong kung saan ka daw makikita matatagpuan. Kaya po kukunin ko yung ano mo po ha? Pangalan, contact number. Ay, naka-display na po. Ayun. Kasi baka may nagpa-home service sa'yo. Dalawa po kami magpapaindot, kuya. Bigyan mo siyang dependo natin. Opo.
Kaya ano nga pa pala ang name mo? Jover po. Jobert? Jover. Jobber? Jobber. Nag-vlog ba kayo? Apo. Vlogger na ba? Nag-ano siya, kuya, nag-request sila ulit ng Hilog Vlog. Nakita nila kasi yung nagpaikot ako sa'yo ng ano, balikan. So marami na nagtatanong, saan daw ba kayo, saan kayo matatagpuan. Relax daw dahil babaliin yan. Init. Wow. Kamusta mo yung balikat ko? Namamanhid na. Ha? Tagal na din to, last year pa. Kaya nga doon talaga sa masakit na yung tagiliran niya. Ayaw magpahilot kasi hindi niya kaya magpahilot. Nakaskiliti. Kasi yan nakasangkiliti. Dapat dinala ko na yun siya dito. Kamusod. Kalakadok. Kalakadok. Oh, pinadoktor ba yun? Si Edgar. Ano si ano? Hindi mo joke? Ito yung pinaka masarap sa lahat. Yung nare-relax yung leeg. Relax lang, okay lang ba ito? Relax lang. Tunog ba? Wala po. Diba? Gusto mo yan eh. Di ba namamakit din kasi ang likod ko minsan. Parang gumagapang yung ano. Lamig na nagumagapang. Ano nararamdaman ko? Normal lang po. Hindi pa talaga. Hindi na siya tulungan kasi mga tatay. Malaki na kuya yung mga lamig. Bira po sa bata yun. Maraming naging klase.
princess! Nanginita ka. Kapatid. Aray ko! Ba't ka nanginita? Yan. Pwede ka pa. Kaya tingnan mo nga, nasaktan siya. Okay. The finale. Straight ka lang, ha? Straight. Huwag magalala, pag umikot yung ulo mo sa likod, i-check natin. Relax lang, princess. Sarap yan. Masarap. I'm 40 in my right car. Bitches change, they act like I ain't always. Getting money, nigga.